Ang wakas ay malapit na. Nangigit pa sa ating naiisip. Sa mga panahong nakalipas, bago pa ang paglalang sa mundo, ang isang tunggalian ay nagsimula na. Isang tunggalian sa pagitan ng dalawang kapangyarihan isang tunggalian sa pagitan ng mabuti at masama. Isang tunggalian na magpapabago sa takbo ng panahon. Ito ang malaking tunggalian. Kabanata 41 Ang Gibagibang Lupa Sa pagdating ni Kristo, ang mga makasalanan ay malilipol sa balat ng buong lupa, matutupok sa hininga ng kanyang bibig at malilipol sa kaningninga ng kanyang kaluwalhatian. Isasama ni Kristo ang kanyang bayan sa lungsod ng Diyos at ang lupa ay mawawala ng tao. Gigibain ng Panginoon ang lupa at ito'y sisirain at pipilipitin niya ang ibabaw nito at ang mga naninirahan doon ay pangangalatin. Lubos na mawawala ng laman ang lupa at lubos na masisira sapagkat ang salitang ito ay sa Panginoon mula. Sapagkat kanilang sinaway ang kautusan, nilabag ang tuntunin, sinira ang walang hanggang tipan. Kaya't nilamon ng sumpa ang lupa, at silang naninirahan doon ay nagdurusa dahil sa kanilang pagkakasala, kaya't nasunog ang mga naninirahan sa lupa. Isaiah 24, 1, 3, 5 at 6 Pagkatapos na mailarawan ang mga tagpo sa ikalawang pagdating ng Panginoon at ang paglipol sa mga masasama, ang hula ay nagpatuloy. Nakita ko ang isang anghel na nanaog mula sa langit na hawak sa kanyang kamay ang susi ng di na kalaliman at ang isang malaking tanikala. At sinunggaban niya ang dragon, ang matandang ahas na siyang jablo at satanas at ginapos siya ng isang libong taon at siya itinapon sa di na kalaliman at sinarhan at tinataka nito sa ibabaw niya upang hindi na niya madaya ang mga bansa hanggang sa matapos ang isang libong taon. Pagkatapos nito, kailangan siya pawalan sa maikling panahon. Apokalipsis 20, 1-3 Sa pagtunghay sa panahon ng pagbagsak ni Satanas, si Propeta Isayas ay nagsabi, Anot nahulog ka mula sa langit o tala sa umaga o Lucifer, anak ng umaga, paanong ikaw ay lumagpak sa lupa? Ikaw na siyang nagpabagsak sa mga bansa. Sinabi mo sa iyong puso, ako'y aakyat sa langit. Sa itaas ng mga bituin ng Diyos, aking itatatag ang aking trono. Gagawin ko ang aking sarili na gaya ng kataas-taasan. Gayun may ibinaba ka sa syol sa mga pinakamalalim na bahagi ng hukay. Silang nakakita sa iyo ay magsisititig sa iyo at mag-iisip tungkol sa iyo. Ito ba ang lalaki na nagpayanig ng lupa na nagpauga ng mga karian na ginawang gaya ng ilang ang sanglibutan at gumiba ng mga bayan nito na hindi nagpahintulot sa kanyang mga bilanggo upang magsiuwi? Isayas 14.12-17 hanggang Kabanata 4 na po, iniligtas ang bayan ng Diyos. Kapag inalis na ang proteksyon ng mga batas ng tao sa mga nagpaparangal sa kautusan ng Diyos, magkakaroon ng sabay-sabay na pagkilo sa iba't ibang lupain para sila'y patayin. Habang papalapit ang panahong itinakda ng batas, ang mga tao ay magsasabwatan upang lipulin ang kinamumuhi ang sekta. Pagpapasyahang ibigay sa isang gabi lang ang pantapos na dagok na lubusang magpapatahimik sa tinig ng pagtutol at pagsumbat. Ang bayan ng Diyos na ang iba'y nasa bilangguan, ang iba'y nagtatago sa mapanglaw na taguan sa mga kagubat at kabundukan ay nagsusumamo pa rin para sa proteksyon ng Diyos, samantalang sa lahat ng dako ay naghahanda para sa gawain ng pagpatay ang grupo-grupong armadong tao na sinusulsula ng mga hukbo na masasamang anghel. Ngayon na, sa panahon ng ito ng napakatindi panganib, mamamagitan ang Diyos ng Israel para iligtas ang kanyang piniling bayan. Ang sabi ng Panginoon, Kayo'y magkakaroon ng awit na gaya ng sagabi kapag ang banal na kapistahan ay ipinagdiriwang at kasayahan ng puso na gaya ng humahayo upang pumunta sa bundok ng Panginoon sa malaking bato ng Israel at iparirinig ng Panginoon ang kanyang maluwalhating tinig at ipapakita ang bumababang dagok ng kanyang bisig sa matinding galit at liyab ng tumutupok na apoy na may bugso ng ulan at bagyo at graniso. Isaiah trenta sa sigaw ng pagwawagi, panunuya at pagsumpa, ang katakot-takot na kapal ng masasamang tao ay susugod na sana sa kanilang mga biktima nang biglang, naku, isang makapal na kadiliman na mas makapal pa sa kadiliman ng gabi ang bumalot sa lupa. At pagkatapos, isang bahagari na nagliliwanag sa kalwalati ang mula sa trono ng Diyos ang umarko sa kalangitan at waring pumapalibot sa bawat grupong nananalangin. Ang nagagalit na karamihan ay biglang natigilan ang nangungutya nilang sigawan ay natahimik. Nalimutan nila ang mga pinag-uukulan ng nakamamatay nilang galit. May takot at kaba nilang tinitigan ang simbolo ng tipan ng Diyos at hinangad na matakpan mula sa napakatinding liwanag nito. Ang bayan ng Diyos ay nakarinig ng isang malinaw at malambing na tinig na nagsasabi, Tumingala kayo at pagtingin nila sa kalangitan ay nakita nila ang baghari ng pangako. Ang maitim at nangangalit na ulap na bumabalot sa buong kalawakan ay nahawi at kagaya ni Esteban, sila'y tumitig sa langit at nakita nila ang kalwalhatian ng Diyos at ang anak ng tao na nakaupo sa kanyang trono. Sa kanyang banal na anyo ay naaaninaw nila ang mga bakas ng kanyang pagpapakababa at mula sa kanyang mga labi ay narinig nilang iniaharap sa kanyang ama at sa mga banal na anghel ang kahilingan. Nais kong ang mga ibinigay mo sa akin ay makasama ko kung saan ako naroroon. Juan 17.24 Muli isang malambing at matagumpay na tinig ang narinig na nagsasabi, Sila'y dumarating, sila'y dumarating, banal, di nagkakasakit at walang dungis. Tinupad nila ang salita ng aking pagitiis, kaya't sila'y lalakad kasama ng mga anghel at ang mapuputlat ng inginig ng na mga labi noong mga nanghawak ng matibay sa kanilang pananampalataya ay humiyaw ng sigaw ng pagtatagumpay. Hating gabi nang ihayag ng Diyos ang kanyang kapangyarihan para sa kaligtasan ng kanyang bayan. Ang araw ay sumikat na, nagliliwanag na sa tindi nito. Sumunod ang mga tanda't kababalaghang mabilis na nagsunod-sunod. May malaking takot at pagkamanghang tinunghaya ng mga makasalanan ang tagpong iyon, samantalang may banal na kagalakang minasda ng mga matuwid ang mga tanda ng kanilang kaligtasan. Ang bawat bagay sa kalikasan ay waring lumihis sa karaniwang takbo nito. Ang mga batis ay tumigil sa pagdaloy. Ang may itim at makakapal na ulap ay pumailang lang at nagbanggaan. Sa gitna ng na nangangalit na kalangitan ay may isang siwang na may di ilarawang kalwalhatian kung saan nang gagaling ang tinig ng Diyos na gaya ng tunog ng maraming tubig na nagsasabi na ganap na. Apokalipsis 16 Niyanig ng tinig na iyon ang kalangitan at ang lupa nagkaroon ng napakalakas na lindol na hindi pa nangyari kailanman mula na magkaroon ng tao sa lupa, isang napakalakas na lindol. Apokalipsis 16-18 Ang kalawakan ay parang nagbubukas sara. Ang kalwalati ang mula sa trono ng Diyos ay parang kumikislap sa lahat ng dako. Ang mga bundok ay umuugoy gaya ng halamang tambo sa hihip ng hangin at ang magagaspang na mga bato ay nangangalat sa lahat ng panig. May naririnig na hugong ng parang paparating na bagyo ang dagat ay humahampas sa pangangalit, may narinig na ugong ng malakas na unos na gaya ng tinig ng mga demonyong may misyong mangwasak. Ang buong lupa ay tumataas baba at umuumbok gaya ng mga alon sa dagat. Ang ibabaw nito ay nagbibitak-bitak. Ang mga pinakasaligan nito ay parang bibigay na. Ang hilera ng mga kabundukan ay lumulubog. Ang mga islang may nakatirang mga tao ay nangaglalaho. Ang mga daungang naging parang sudoma dahil sa kasamaan ay nilamon na nangangalit na tubig. Naalala ng Diyos ang dakilang Babylonia upang bigyan niya ito ng kopa ng alak ng kabagsikan ng kanyang puot. Ang malalaking ulan ng yelo na ang bigat ng bawat isay halos isang daang libra o apat na kilo ay isinasagawa ang kanilang gawain ng pagwasak. Apokalipsis 16, 19, 21 Ang mga pinakamalalaking lungsod sa lupa ay napatag ang mga makaharing palasyo na pinag-aksayahan ng mga dakilang tao sa sanglibutan ng kayamanan nila upang luwalhatiin ang kanilang sarili ay nagsiguho sa harapan nila. Ang mga pader ng bilangguan ay nadurog ng pirapiraso at ang mga anak ng Diyos na ibinilanggo dahil sa kanilang pananampalataya ay nakalaya. Ang mga libingan ay nangabuksan at marami sa mga natutulog sa alabok ng lupa ay nagising at ang iba'y tungo sa kahihiyan at sa walang hanggang paghamak. Daniel 12.2 Ang lahat ng namatay na sumasampalataya sa mensahe ng ikatlong anghel ay lalabas sa libingan na nalawalhati upang marinig ang tipan ng kapayapaan ng Diyos sa mga tumutupad ng kanyang kautusan. At sila rin ng mga umulos sa kanya, Apokalipsis 1.7 Yung mga humamak at lumibak sa matitinding hirap ng paghihingalo ni Kristo sa krus at pinakamatitinding kalaban ng kanyang katotohanan at ng kanyang bayan ay bubuhayin upang makita siya sa kanyang kalwalhatian at upang makita ang karangalang ipinagkaloob sa mga tapat at masunurin. Binalot pa rin na makakapal na ulap ang hipapawid, ngunit paminsan-minsay tumatagos ang araw parang naghihiganting mata ni Hoba. Napakatitinding kidlat ang nanggagaling sa kalangitan at binalot ng mga pilas ng apoy ang mundo. Sa ibabaw ng kakilakilabot na dagundong ng kulog, may mga tinig na mahiwagat na kakapangilabot na ipinahayag ang wakas ng mga masasama. Ang mga salitang sinabi ay hindi naunawaan ng lahat, ngunit ang mga ito'y malinaw na naunawaan ng mga bulaang tagapagturo. Yung mga kanikanina lang ay napakawalang ingat, napakayabang at napakapalaban na talagang tuwang-tuwa sa kanilang kalupitan sa bayan ng Diyos na tumutupad sa mga utos ay sinakmal ngayon ng pangingilabot at pangangatog sa takot. Ang mga hagulhol nila ay maririnig na nangingibabaw sa dagongdong ng mga elemento ng kalikasan. Kinilala ng mga demonyo ang pagka ni Kristo at nanginig sa harapan ng kanyang kapangyarihan habang ang mga tao'y nagsusumamo para sa kahabagan at naglulumuhod sa kaawa-awang pagkatakot. Ang sabi ng mga propeta noong unang panahon na makita nila sa banal na pangitain ang araw ng Diyos, manangis kayo sapagkat ang araw ng Panginoon ay malapit na. Ito'y darating na gaya ng pagkawasak mula sa makapangyarihan sa lahat. Isayas 13 sa is, Pumasok ka sa malaking bato at magkubli ka sa alabok mula sa pagkatakot sa Panginoon at sa karangalan ng kanyang kamahalan. Ang mga tingin mapagmataas ng tao ay ibababa at ang kapalaluan ng mga tao ay pangungumabain at ang Panginoon lamang ang itataas sa araw na iyon. Sapagkat ang araw ng Panginoon na manghukbo ay laban sa lahat ng palalo at mapagmataas, laban sa lahat ng itinaas at ito'y ibababa, sa araw na iyon ay ihahagis ng mga tao ang kanila mga Diyos Pilak at ang kanila mga Diyos Ginto na kanilang ginawa upang sambahin sa mga daga at mga paniki upang pumasok sa mga siwang ng malalaking bato at sa mga bitak ng mga bangin sa harapan ng pagkatakot sa Panginoon at sa karangalan ng kanyang kamahalan kapag siya'y bumangon upang yanigin ang lupa. Isayas 2, Gisanggang 12, 21 Sa isang siwang sa mga ulap ay may sumilay na isang bituin na apat na beses ang ningning kataliwas sa kadiliman. Ito'y nagpapahayag ng pag-asa at kagalakan sa mga tapat Ngunit kabagsikan at galit sa mga sumuway sa kautusan ng Diyos. Yung mga nagsakripisyo ng lahat para kay Kristo ay ligtas na ngayon, nakatago ng na parabang sa kublihan ng pabilyon ng Panginoon. Sila'y sinubok at sa harapan ng sanglibutan at ng mga humahamak sa katotohanan ay ipinakita nila ang kanilang katapatan sa Kanya na namatay para sa kanila. Isang kahangahangang pagbabago ang nangyari sa mga nanindigang matibay sa kanilang katapatan sa harapan mismo ng kamatayan sila'y biglang iniligtas sa nagbabanta't na nakakatakot na kalupitan ng mga taong nagsademonyo. Ang kanilang mga mukha, nakamakailan lang ay namumutla, nababahala at mukhang pagod na pagod, ay nagliliwanag na ngayon sa pagkamangha, pananampalataya at pag-ibig. Ang kanilang tinig ay pumailang lang sa awit ng pagtatagumpay. Ang Diyos ang ating kanlungan at kalakasan, isang handang saklolo sa kabagabagan. Kaya hindi tayo matatakot bagaman mabago ang lupa, Bagaman ang mga bundok ay dumula sa pusod ng dagat, bagaman ang tubig nito ay bumula at humugong, bagaman ang mga bundok ay mauga dahil sa unos niyon. Awit 46, 1-3 Habang pumapailang lang sa Diyos ang mga salitang ito ng banal na pagtitiwala, ang mga ulap ay nahawi at ang mabituwing kalangitan ay nakita na hindi mailarawan ang kalwalatian kumpara sa maitim at nangangalit na hipapawid sa magkabilang panig. Ang kaluwalhatian ng makalangit na lungsod ay lumiliwanag mula sa mga pintuang nakabukas. At pagkatapos ay lumabas sa kalawakan ang isang kamay na may hawak na dalawang tapyas na batong nakatiklop. Ang sabi ng propeta, ang langit ay nagpapahayag ng kanyang katwiran sapagkat ang Diyos ang siyang hukom. Awit 50 sa is. Ang banal na kautosang iyon, ang katwiran ng Diyos, na sa gitna ng kulog at apoy ay ipinahayag sa sinai bilang gabay ng buhay ay mahahayag ngayon sa mga tao bilang pamantayan ng paghukom. Binuksan ng kamay ang mga tapyas ng bato at dooy nakita ang mga alituntunin ng sampung utos na parang binakas ng panulat na apoy. Napakalinaw ng na mga pangungusap ano pat nababasa ito ng lahat. Ang alaala ay nagising, ang kadiliman ng pamahiin at maling paniniwala ay napaalis sa bawat isipan at ang sampung pangungusap ng Diyos, maikli, masaklaw at makapangyarihan ay iniharap sa paningin ng lahat ng naninirahan sa lupa. Imposibleng mailarawan ang malaking takot at kawalang pag-asa ng mga yumurak sa mga banal na utos ng Diyos. Ibinigay sa kanila ng Panginoon ang kanyang kautusan na ihambingsana nila ang kanilang karakter dito at nakita ang kanilang kapintasan samantalang meron pang pagkakataon para magsisit magbago. Ngunit upang makuha ang pagsang-ayon ng sanglibutan, ay isinaisang tabi nila ang mga alituntunin nito at tinuro ang sumalangsang ang iba. Sinikap nilang pilitin ang bayan ng Diyos na lapastanganin ang kanyang sabat. Ngayon sila hinahatulan ng kautosang iyon na kanilang hinamak. Sa kakilakilabot na linaw ay nakita nilang sila'y walang maidadahilan. Pinili na nila kung sino ang kanilang paglilingkuran at sasambahin. At minsan pa ay makikilala ninyo ang pagkakaiba ng taong matuwid at ng masama ng taong naglilingkod sa Diyos at ng hindi naglilingkod sa Kanya. si 3.18 Ang mga kaaway ng kautusan ng Diyos, mula sa mga ministro hanggang sa mga pinakahamak sa kanila, ay nagkaroon ng bagong pagkaunawa ukol sa katotohanan at sa tungkulin. Huli na ng kanilang makita na ang sabat ng ikaapat na utos ay siyang tatak ng buhay na Diyos. Huli na ng kanilang makita ang tunay na likas ng huwad nilang sabat at ang mabuhay na sandigang matagal nilang pinagtatayuan. Natuklasan nilang sila pala'y kumakalaban sa Diyos. Inakay ng mga tagapagturo ng relihiyon ang mga kaluluwa sa kapahamakan, samantalang sinasabing ginagabayan nila sila sa pintuan ng paraiso. Sa araw lamang ng huling pagtutuos malalaman kung gaano kalaki ang pananagutan ng mga taong nasa banal na tungkulin at kung gaano kakilakilabot ang mga resulta ng kawalan nila ng katapatan. Sa so walang hanggan lamang natin makakalkula ng tama ang pagkapahamak ng isang kaluluwa. Nakakatakot ang magiging katapusan ng pagsasabihan ng Diyos na, Lumayo ka, ikaw na masamang alipin. Ang tinig ng Diyos ay narinig mula sa langit na sinasabi ang araw at oras ng pagdating ni Jesus at inihahatid ang walang hagang tipan sa kanyang bayan. Gaya ng pagdagungdong ng pinakamalakas na kulog, ang kanyang mga salita ay umugong sa buong lupa. Ang Israel ng Diyos ay nakatayong nakikinig, ang kanilang mga matay nakatitig sa itaas. Ang kanilang mga muka ay nagliliwanag sa kanyang kalwalatian at nagniningning gaya ng kay Moises noong siya'y bumaba sa Sinay. Ang mga masasama ay hindi makatingin sa kanila at nang bigkasin ang pagpapala sa mga nagparangal sa Diyos sa pamamagitan ng pagpapanatiling banal sa Sabat ay nagkaroon ng isang malakas na sigawa ng pagtatagumpay. Hindi nagtagal ay may lumitaw na isang maliit na itim na ulap sa silangan na ang laki kalhati ng palad ng tao. Iyon ay ang ulap na pumapalibot sa tagapagligtas na sa malayo'y parang nababalot ng kadiliman. Alam ng bayan ng Diyos na ito'y tanda ng anak ng tao. Sa isang taimtim na katahimikan ay tumitig sila rito habang ito'y palapit ng palapit sa daigdig na nagiging mas maliwanag at mas maluwalhati hanggang sa ito'y maging napakalaking puting ulap na ang ibabay isang kaluwalhati ang gaya ng tumutupok na apoy at sa itaas nito ay bahaghari ng tipanan. Si Jesus ay nakasakay doon bilang makapangyarihang mananakop. Hindi na ngayon isang tao ng kalungkutan na iinom sa mapait na kopa ng kahihiyan at kasawian. Siya ay dumarating, nagtagumpay sa langit at sa lupa upang hatulan ang mga buhay at ang mga patay. Tapat at totoo, sa katwiran siya ay humahatol at nakikipagdigma. At ang mga hukbo ng langit ay sumusunod sa kanya. Apokalipsis 19.11.14 ang mga banal na anghel na napakarami at hindi mabilang sa kapal ay kasama niya sa kanyang pagdating na may mga awitin ng papuri at makalangit na himig. Ang buong papawirin ay parang napuno ng mga nagdiningning na anyo, milyon-milyon at libo-libo. Walang panulat ng tao ang maaaring makapaglarawan sa tagpong iyon. Walang isipan ng tao ang sapat para maisaisip ang kalwalatian nito. Ang kanyang kalwalati ay tumakip sa mga langit at ang lupa'y puno ng kanyang kapurihan. Ang kanyang ningning ay parang liwanag. Habakok 334 Habang ang buhay na ulap ay palapit ng palapit pa rin, pinagmasda ng bawat mata ang prinsipe ng buhay. Wala na ngayong koronang tinik na pumipinsala sa banal na ulo, kundi isang diadema ng kalwalatian ang nakapatong sa kanyang banal na noo. Ang kanyang mukha ay mas maningning pa sa nakasisilaw na liwanag ng araw sa katanghaliang tapat at siya'y mayroong isang pangalang nakasulat sa kanyang damit at sa kanyang hita, Hari ng mga Hari at Panginoon ng mga Panginoon. Apokalipsis 19.16 Sa harapan niya, ang bawat muka ay namumutla. Sa mga taong tumanggi sa kahabagan ng Diyos, ay lumukob ang malaking takot at walang hanggang kawalang pag-asa. Ang mga puso ay nangihina, ang mga tuhod ay nanginginig, ang lahat ng mga muka ay namumutla. Jeremias 36, Nahum dos Gis ang mga matuwid ay sumigaw na nanginginig. Sino ang makakatagal? sa 6.17 Tumigil ang awita ng mga anghel at nagkaroon ng na makapanindig balahibong katahimikan. At saka narinig ang tinig ni Jesus na nagsasabi, Ang aking biyaya ay sapat na sa inyo. Nagliwanag ang muka ng mga matuwid at napuspos ng kagalakan ang bawat puso. Kinalabit ng mga anghel ang mas mataas na nota at muling nag-awitan habang sila'y papalapit pa rin sa lupa. Ang hari ng mga hari ay bumababa sa mga alapaap na nababalot na nagniningas na apoy. Ang kalangitan ay nalulon gaya ng isang balumbon ng papel at ang lupa ay yumayanig sa harapan niya at ang bawat bundok at isla ay nawala sa kanilang kinalalagyan. Ang aming Diyos ay dumarating at hindi siya tatahimik. Nasa harapan niya ang apoy na tumutupok at malakas na bagyo sa kanyang palibot. Siya ay tumatawag sa langit sa kaitaasan at sa lupa upang hatulan niya ang kanyang bayan. Awit 50:3-4. Ang mga hari sa lupa, ang mga prinsipe, ang mga pinuno ng hukbo, ang mayayaman, ang malalakas at ang bawat alipin at ang bawat malaya ay nagtago sa mga yungib, sa mga bato at sa mga bundok at sinasabi nila sa mga bundok at sa mga bato, Mahulog kayo sa amin at itago ninyo kami mula sa mukha ng nakaupo sa trono at mula sa puot ng kordero sapagkat dumating na ang dakilang araw ng kanilang pagkapuot at sino ang makakatagal. Apokalipsis sa is 15 hanggang 17. Ang mga mapanuyang pagbibiro ay tumigil na. Ang mga sinungaling na labi ay natahimik. Ang kalantog ng mga armas, ang ingay ng digmaan na may natatarantang kaguluhan at mga kasuotang tigmak ng dugo Isayas 9.5 ay natigil. Wala na ngayong naririnig kundi tinig ng pagsamo at tunog ng iyakan at pananangis. Ang sigaw ay biglang narinig sa mga labing kamakailang lang ay nanilibak. Dumating na ang dakilang araw ng kanilang pagkapuot. At sino ang makakatagal? Isinamo ng mga masasama na sila'y malibing sa ilalim ng malalaking bato ng mga bundok sa halip na makaharap ang mukha niyang hinamak nila tinanggihan. Kilala nila ang tinig na iyon na tumatago sa taynga ng mga patay. Napakalimit na sila tinatawagan sa pagsisisi ng nalulumbay at mapagmahal na tono nito. Napakalimit na ito'y naririnig sa makabagbag damdaming pamamanhik ng isang kaibigan, isang kapatid, isang manunubos. Para sa mga tumanggi sa kanyang biyaya, wala ng iba pang pa punong-puno ng pagkundena at sobrang bigat ng pagsumbat kaysa sa tinig na iyon na matagal nang nananawagan, manumbali kayo Manumbali kayo mula sa inyong masasamang lakad sapagkat bakit kayo mamamatay. Ezekiel 33.11 O sana'y tinig na lang iyo ng isang estranghero. Ang sabi ni Jesus, Ako'y tumawag at kayo'y tumanggi. Iniunat ko ang aking kamay at walang nakinig. Ang lahat kong payo ay winalan ninyong saysay at ayaw ninyong tanggapin ang aking saway. Kawikaan 1.24.25 ang tinig na iyon ang gumising sa mga alaala na gusto nilang mapawi, mga babalang hinamak, mga paanyayang tinanggihan at mga pribilehyong minaliit. Naroon din yung mga kumutya kay Kristo noong siya'y dinudusta. Sa nakakapanginig na tindi, ay naalala nila ang mga sinabi ng taong nagdurusa noong matapos utusang magsalita ng punong saserdote ay sabihin niya, Mula ngayon ay inyong makikita ang anak ng tao na nakaupo sa kanan ng kapangyarihan at dumarating nga na sa mga ulap ng langit. Mateo 26.64 Ngayon nakikita nila siya sa kanyang kalwalhatian at makikita palang nila siyang nakaupo sa kanan ng kapangyarihan. Yung mga nagtawa sa sinabi niyang siya ay anak ng Diyos ay hindi na ngayon makapagsalita. Naroon ang mayabang na si Herodes na lumibak sa kanyang pagkahari at nagutos sa mga nanglalait na kawal na koronahan siya bilang hari. Naroon yung mga mismong tao na ang lapastangang mga kamay ay siyang nagsuot ng kulay ubing balabal sa kanyang katawan, ng koronang tinik sa kanyang banal na noo, at ng kunwaring setro sa di lumalaban niyang kamay, at yumukod sa kanya sa lapastangang panunuya. Ang mga taong sumampal at dumura sa prinsipe ng buhay ay umiwas ngayon sa kanyang tumatagos na tingin at sinikap na makatakas sa makapangirihang kalwalatian ng kanyang presensya. Yung mga nagbaon ng pako sa kanyang mga kamay at paa ang kawal na tumusok sa kanyang tagiliran ay minasdan ang mga markang ito na may malaking takot at pagsisisi. Sa makapanindig balahibong kalinawan ay talagang nagunita ng mga pari at pinuno ang mga pangyayari doon sa kalbaryo. Sa nanginginig na pangingilabot ay naalala nila kung paano nilang isinigaw habang iniiling-iling ang kanilang ulo sa makademonyong katuwaan. Nagligtas siya ng iba, hindi niya mailigtas ang kanyang sarili. Siya ang hari ng Israel Bumaba siya ngayon sa krus at maniniwala tayo sa kanya. Nagtiwala siya sa Diyos, kanyang iligtas siya ngayon kung ibig niya. Mateo 27, 42-43 Malinaw nilang naalala ang talinhaga ng tagapagligtas tungkol sa mga magubukid na ayaw ibigay sa kanilang Panginoon ang bunga ng ubasan na nagmalupit sa kanyang mga alipin at pumatay sa kanyang anak. Naalala rin nila ang hatol na sila mismo ang negawat. Ang Panginoon ng Ubasan ay dadalhin ang mga masasamang taong iyon sa kakilakilabot na kamatayan. Mateo 21.41 Sa kasalanan at kaparusahan ng mga masasamang taong iyon ay nakita ng mga pari at ng matatanda sa Israel ang sarili nilang gawain at ang sarili nilang makatwirang katulan. At ngayon may may pumailang lang na sigawa na matinding paghihirap ng damdamin mas malakas pa sa sigawang, ipako siya sa krus, ipako siya sa krus, na umalingaungaw sa mga lansangan ng Jerusalem. Ang sangayoy napakalakas na isinisigaw ang kalagim-lagim at nawawala ng pag-asang pagtaghoy. Siya nga ang anak ng Diyos, siya nga ang tunay na misiyas. Sinikap nilang makatakas sa presensya ng hari ng mga hari. Sa malalalim na hukay ng lupa na nagkabitak-bitak dahil sa paglalaban-laban ng mga elemento, ay walang kabuluhan nilang tinangkaw magtago. Sa buhay ng lahat na nagsisitanggi sa katotohanan ay may mga sandaling nagigising ang budhi na ang alaala ay nagaharap ng nagpapahirap na gunita ng isang buhay ng pagkukunwari at ang kaluluwa ay nililigalig ng walang kabuluhang pangihinayang. Ngunit ano ang mga aron na ito kumpara sa pangihinayang sa aron iyon kapag ang takot ay dumating na parang bagyo, kapag ang kapahamakan ay dumating na parang ipo-ipo? Kawikaan 1.27 Nasaksihan ngayon ng mga gustong pumatay kay Kristo at sa kanyang bayan ang kaluwalhati ang sumasa kanila. Sa gitna ng kanilang pagkatakot ay narinig nila ang tinig ng mga banal sa masayang awitan na sumisigaw, Ito'y ating Diyos, hinihintay natin siya at ililigtas niya tayo. Isayas 25.9 Sa gitna ng pagiwang-giwang ng lupa, ng kislapa ng kiglat, at ng ng kulog, tinawagan ng tinig ng Diyos ang mga nahihimbing na banal tiningnan niya ang libingan ng mga matuwid at habang itinataas ang kanyang mga kamay sa langit, siya ay sumigaw, Gising, gising, gising kayo mga natutulog sa alabok at kayo'y magsibangon. Sa buong lapad at lawak ng lupa ay maririnig ng mga patay ang tinig na iyon at ang mga nakarinig ay mga bubuhay. At ang buong lupa ay uugong sa yabag na napakalaking hukbo na mula sa bawat bansa, lipi, wika at bayan. Mula sa bilangguan ng kamatayan ay nagsilabas sila na nararamdaman ng walang kamatayang kaluwalatian na sumisigaw o kamatayan na saan ang iyong pagtatagumpay o kamatayan na saan ang iyong tibo. 1 Corinto 15.55 At pinagsama ng mga nabubuhay na matuwid at ng mga binuhay na banal ang kanilang tinig sa isang mahabat masayang sigawan ng pagtatagumpay. Lahat ay lumabas sa kanilang libingan na ganun pa rin ang taas noong sila'y nahimlay sa kanilang puntod. Si Adana na nakatayo kasama ng binuhay ng karamihan ay napakatangkad at marangal ang anyo, mababa lang ng kaunti sa anak ng Diyos. Ipinapakita niya ang kapansin-pansing kaibahan sa mga tao na masuling henerasyon. Sa isang bagay nito ay ipinapakita ang napakalaking inilubha ng sangkatauhan. Ngunit ang lahat ay bumangong taglay ang kasiglahat lakas ng walang hanggang kabataan. Nang pasimula, ang tao ay nilikha ayon sa wangis ng Diyos, hindi lamang sa karakter kundi pati sa anyo at itsura. Ang banal na larawan ay sinira at halos pawiin na ng kasalanan. Ngunit si Kristo ay dumating upang ibalik kung anong nawala. Babaguhin niya ang hamak nating katawan at gagawin itong katulad ng kanyang maluwalhating katawan. Ang may kamatayat at nabubulok na anyo, na walang kagandahan at dating marumi dahil sa kasalanan, ay magiging sakdal, maganda at walang kamatayan. Lahat ng kapintasan at kapangitan ay may iwan sa libingan. Kapag naibalik na sa puno ng buhay sa matagal nang nawalang Eden, ang mga natubos ay lalago tungo sa buong antas ng kakayahan ng sangkatauhan noong kauna-unahang kalwalatian nito. Ang huling nananatiling bakas ng sumpa ng kasalanan ay aalisin na at ang mga tapat na mana ng palataya ni Kristo ay lilitaw sa kagandahan ng Panginoong Aming Diyos, awit 90-17, sa isipan at kaluluwa at katawan, ay ipinapakita ang sakdal na larawan ng kanilang Panginoon. O kahangahangang pagtubos, matagal na pinag-uusapan, matagal na inaasahan, binubulay-bulay ng mga nananabik na paghihintay, ngunit hindi lubos na nauunawaan. Ang mga nabubuhay na matuwid ay binago sa isang saglit sa isang isap mata. 1 Corinto 15, 52 Sa tinig ng Diyos sila'y naluwalhati. Ngayon sila ginawang walang kamatayan at kasama ng mga banal na binuhay ay inagaw upang salubungin ang kanilang Panginoon sa papawirin. Tinipo ng mga anghel ang kanyang mga hinirang mula sa apat na hangin, mula sa isang dulo ng langit hanggang sa kabila. Mateo 24, 31 Ang mga maliliit na bata ay dinala ng mga anghel sa bisig ng kanika nilang nanay. Ang mga magkakaibigang matagal na pinaghiwalay ng kamatayan ay muling nagsama-sama, hindi na magkakahiwalay pa kailanman at magkakasamang nagsiakyat sa lungsod ng Diyos ng may awit ng kagalakan. Sa magkabilang gilid ng alapaap ng karwahe ay may mga pakpak at sa ilalim nito ay may mga buhay na gulong at habang ang mga karwahe ay gumugulong pa itaas, ang mga gulong na ito ay sumisigaw, banal at ang mga pakpak habang pumapagaspas ay sumisigaw banal at ang mga abay na anghel ay sumisigaw banal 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 ang Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat at ang mga natubos ay sumisigaw ng aleluya habang ang karwahe ay patuloy na umaandar patungong bagong Jerusalem bago pumasok sa lungsod ng Diyos ipinagkaloob ng tagapagligtas sa kanyang mga tagasunod ang mga simbolo ng pagtatagumpay at sinuutan sila ng sagisag ng kanilang makaharing katayuan ang mga nagkikislapang hanay ay parisukat na inihilera sa palibot ng kanilang hari na ang anyo ay mas mataas at mas marangal kaysa mga banal at mga anghel at ang mukha ay nakangiti sa kanila na puspos na mabiyayang pag-ibig. Sa buong di mabilang na karamihan ng na mga natubos, ang bawat titig ay nakapaku sa kanya, bawat mata ay minasdan ang kanyang kalawalatian, na ang anyo ay napinsalang lubha, halos hindi na anyo ng tao na hindi makilalang tao, at ang kanyang hugis ay higit kaysa mga anak ng tao. isaya 52.14 At sa ulo ng mga nagtagumpay ay inilagay ng sariling kanang kamay ni Jesus ang korona ng kalwalhatian. Para sa bawat isa ay may isang korona na nagtataglay ng sarili niyang bagong pangalan Apokalipsis 2.17 at may nakaukit na Banal sa Panginoon. Sa bawat kamay ay inilagay ang palma na nagtagumpay at ang kumikinang na alpa at nang kalabitin ng mga namumunong anghel ang nota, ang bawat kamay ay buong kahusayang kinalabit ang mga kwerdas ng kanyang alpa, naglabas ng kalugod-lugod na musika sa maringal at matamis na himig. Pinuspos ng di mabigkas na katuwaan ang bawat puso at ang bawat tinig ay inilakas sa nagpapasalamat na pagkupuri doon sa umibig sa atin at nagpalaya sa atin mula sa ating mga kasalanan sa pamamagitan ng kanyang dugo at ginawa tayong kaharian, mga pari sa kanyang Diyos at Ama, sumakanya ang kalwalatian at ang paghahari magpakailanman. Apokalipsis 5-6 Nasa harapan ng napakaraming taong tinubos ang banan na lungsod. Maluwang na binuksan ni Yesus ang mga pintuang perlas at ang mga taong nag-ingat sa katotohanan ay nagsipasok. Dooy na masdan nila ang paraiso ng Diyos, ang tahanan ni Adan noong hindi pa siya nagkakasala. At pagkatapos, ang tinig na iyon, na napakalamig kaysa alinmang musikang napakinggan ng tao, ay narinig na nagsasabi, "Ang pakikilaban ninyo ay tapos na. Halikayo, mga pinagpala ng aking ama, manahin ninyo ang kahariang inihanda para sa inyo mula sa pagkakatatag ng sanglibutan. Mateo 25:34. Ngayon ay natupad na ang panalangin ng tagapagligtas para sa kanyang mga alagad. Nais kong ang mga ibinigay mo sa akin ay makasama ko kung saan ako naroroon. Walang kapintasan sa harapan ng kanyang kalwalhatian na may malaking kagalakan. Hudas 24 Iniharap ni Kristo sa Ama ang mga binili ng kanyang dugo na nagsasabi, Narito ako at ang mga anak na ibinigay mo sa akin. Iningatan ko sila na ibinigay mo sa akin. Juan 17.12 o kahangahangang tumutubos na pag-ibig, anong labis na kagalakan ng oras na iyon kapag napagmasda ng walang hanggang ama ang kanyang larawan pagkatingin sa mga tinubos, ang sigalot na kasalanan ay napawi na, ang dungis na ito ay inalis na, at ang tao ay kaayo na uli ng Diyos. Taglay ang di mabigkas na pag-ibig, inanyayahan ni Jesus ang mga tapat niyang anak sa kagalakan ng kanilang Panginoon. Ang kagalakan ng tagapagligtas ay ang makita sa kaharian ng ang mga kaluluwang nailigtas ng kanyang paghihirap at pagpapakababa. Ang mga tinubos ay makikibahagi sa kanyang kagalakan kapag nakita nilang kasama sa mga pinagpala yung mga nahikayat nila kay Kristo sa pamamagitan ng kanilang panalangin, ng kanilang mga paglilingkod at na mapagmahal nilang pagsasakripisyo. Habang sila'y nagtitipon sa palibot ng malaking puting trono, Dima maipahayag na katuwaan ang pumuno sa kanilang puso nang makita nila yung mga nahikayat nila kay Kristo at malaman na ang isa ay nakahikayat ng iba pa at ang ibang ito'y nakahikayat ng iba pa rin at silang lahat ay naisama sa santuwaryo ng kapayapaan upang dooy ilapag ang kanilang mga korona sa paanan ni Jesus at purihin siya sa buong walang katapusang pag-inog ng walang hanggan. Samantalang malugod na tinatanggap sa lungsod ng Diyos ang mga natubos, may isang napakasayang sigaw ng pagsamba na umalingaungaw sa papawirin. Ang dalawang Adan ay magkikita na. Ang anak ng Diyos ay nakatayo na nakaunat ang mga kamay upang tanggapin ang ama ng ating lahi, ang taong nilikha niya na nagkasala sa lumikha sa kanya at dahil sa kanyang kasalanan ay tinaglay ng tagapagligtas sa kanyang katawan ang mga bakas ng pagkapako sa krus. Nang makita ni Adan ang mga bakas ng malulupit na pako, hindi niya niyakap ang kanyang Panginoon kundi sa pagpapakumbaba ay nagpatira pa siya sa kanyang paanan na sumisigaw, Karapat-dapat, karapat-dapat ang korderong pinatay. Buong pagmamahal siyang itinindig ng tagapagligtas at hiniling na pagmasdan niyang muli ang tahan ng Eden na dito'y napakatagal ng panahong siya'y napalayas. Nang siya'y mapalayas sa Eden, ang buhay ni Adan sa lupa ay nalipos ng kalungkutan. Ang bawat natutuyong dahon, bawat handog na isasakripisyo, bawat kasiraan sa napakagandang mukha ng kalikasan, bawat bahid sa kalinisan ng tao ay isang sariwang paalala sa kanyang kasalanan. Napakatindi ng kirot ng pagsisisi habang nakikita niya ang pagsagana ng kasamaan at bilang tugon sa kanya mga babala, siya ay sinalubong ng mga paninising ibinato sa kanya dahil sa pagiging sanhi ng kasalanan. Sa mapagmatiis na kapakumbabaan ay binataniya ang kaparusahan ng pagsalangsang sa loob ng halos isang libong taon. Buong katapatan niyang pinagsisihan ang kanyang kasalanan at nagtiwala sa mga kakamti ng ipinangakong tagapagligtas at siya'y mamamatay na may pag-asa sa pagkabuhay na muli. Tinubos ng anak ng Diyos ang kabiguan at pagkakasala ng tao at ngayon sa pamamagitan ng gawain ng pagtubos, si Adan ay muling ibinalik sa dati niyang pamamahala. Lipos ng kagalakan, pinagmasdan niya ang mga punong kahoy na dati malaki niyang kasiyahan, ang mga punong kahoy mismo na ang bungay siya mismo ang pumipitas noong mga panahon ng kagalak at kawalang kasalanan niya. Nakita niya ang mga baging na sariling kamay niya ang nag-alaga, ang mga bulaklak mismo na dati gustong gusto niyang alagaan. Nagip ng kanyang isipan ang realidad ng tagpong iyon, naunawaan niya na ito nga ang dating Eden na muling ibinalik mas maganda ngayon kaysa noong siya'y palayasin dito. Dinala siya ng tagapagligtas sa puno ng buhay at bumitas na malwalhating bunga nito at sinabihan siyang kumain. Tumingin siya sa palibot at nakita niya ang napakaraming kapamilya niya na natubos, nakatayo sa paraiso ng Panginoon. Pagkatapos ay nilapag niya ang kumikinang niyang korona sa paanan ni Yesus at yumakap sa dibdib ng manunubos. Kinalabit niya ang gintong alpa at sa buong kalangitan ay umaling ang matagumpay na awit, Karapat dapat, karapat dapat, karapat dapat ang kordero na pinatay at muling nabuhay. Ipinagpatuloy ng pamilya ni Adan ang pag-awit at inilapag ang kanilang mga korona sa paanan ng tagapagligtas habang sila yumuyukod sa kanya bilang pagsamba. Ang pagkikita-kitang ito ay nasaksihan ng mga anghel na umiyak dahil sa pagkakasala ni Adan at nagdiwang ng si Jesus ay umakyat sa langit pagkatapos na muling pagkabuhay nang mabuksan ang libingan para sa lahat ng sasampalataya sa kanyang pangalan, ngayon nakita nilang tapos na ang gawain ng pagtubos at sila'y nakisama sa awitan ng papuri. Sa ibabaw ng dagat na kristal na nasa harapan ng trono, ang dagat na bubog na iyon na parang nahahaluan ng apoy na napakakinang sa kaluwalatian ng Diyos ay nagtipon-tipon ang grupo ng mga dumaig sa hayop at sa larawan nito at sa bilang ng pangalan nito. Kasama ng kordero ay tumayo sila sa bundok ng Siyon. May mga hawak na alpa ng Diyos, ang isang daan at apat na putapat na libo na tinubos mula sa mga tao at dooy narinig ang mga manunugtog na tumutugtog ng kanilang mga alpa na gaya ng lagaslas ng maraming tubig at gaya ng ugong na malakas na kulog. At sila'y umawit ng isang bagong awit sa harapan ng trono, isang awit na walang sino man ang makakaalam maliban sa isang daan at apat na putapat na libo. Iyon ay mga awit ni Moises at ng kordero, isang awit ng pagliligtas. Wala nang iba kundi ang isang daan at apat na putapat na libo lang ang makakaalam ng awit na iyon. Sapagkat ito'y awit na kanilang karanasan, isang karanasang hindi kailanman naranasan ng ibang grupo. Ang mga ito'y ang mga sumusunod sa kordero saan man siya magtungo. Ang mga ito, palibasay dinalang buhay sa langit mula sa lupa ay ibinilang na unang bunga sa Diyos at sa kordero. Awit 15, 2, 3, 14, 1, 5 Ang mga ito ang nanggaling sa malaking kapigatian. Sila'y dumaan sa panahon ng kaguluhan na hindi pa nangyari kailanman mula na magkaroon ng bansa. Tiniis nila ang matinding hirap ng panahon ng kabagabagan ni Jacob. Sila'y tumayo ng walang tagapamagitan hanggang sa huling pagbuhos ng mga kahatulan ng Diyos. Ngunit sila'y iniligtas sapagkat sila'y nagugas ng kanilang mga damit at pinaputi ang mga ito sa dugo ng kordero. Sa kanilang bibig ay walang natagpo ang kasinungalingan. Sila'y mga walang dungi sa harap ng Diyos. Kaya't sila'y nasa harapan ng trono ng Diyos at naglilingkod sa Kanya araw at gabi sa Kanyang templo at siya'y nakaupo sa trono at kakanlungan sila. Nakita nila kung paanong winasak ng tagutom at salot ang lupa, ang araw na may kapangyarihang pasuin ang mga tao sa pamamagitan ng matinding init, at sila mismo ay nagtiis ng paghihirap, gutom at uhaw. Subalit sila'y hindi na magugutom pa, ni mauuhaw man, ni tatamaan ng araw o ng anumang nakakapasong init. Sapagkat ang kordero na nasa gitna ng trono ang siyang magiging pastol nila, at sila'y papatnubayan patungo sa mga bukal ng tubig ng buhay, at papahiri ng Diyos ang bawat luha sa kanilang mga mata. Apokalipsis 7, 14-17 Sa lahat ng panahon, ang lahat ng pinili ng tagapagligtas ay tinuruan at sinanay sa paaralan ng pagsubok. Sila'y lumakad sa masisikip na landas sa lupa. Sila'y dinalisay sa horno ng paghihirap. Alang-alang kay Jesus ay pinagtiisan nila ang pagsalungat, pagkamuhi at paninirang puri. Sila'y sumunod sa kanya hanggang sa matitinding labanan. Nagtiis sila ng pagtanggi sa sarili at dumanas ng masasaklap na kabiguan. Sa pamamagitan ng sarili nilang masasaklap na karanasan, ay nalaman nila ang kasamaan ng kasalanan, ang kapangyarihan nito, ang bigat nito at ang kasawian nito at kinasuklaman nila ito. Ang pagkadama sa sukdulang sakripisyong ginawa upang lunasan ito ang nagpababa sa kanila sa sarili nilang paningin at pumuno sa kanilang puso ng pagpapasalamat at pagpupuri na hindi maunawaan ng mga hindi nagkasala. Sila'y nagmamahal ng labis sapagkat sila'y pinatawad ng labis yamang naging kabahagi ng mga pagdurusa ni Kristo, sila'y angkop na makabahagi niya sa kanyang kalwalhatian. Ang mga tagapagmana ng Diyos ay galing sa mga taguan, sa mga dampa, sa mga bilangguan, sa mga bitayan, sa mga kabundukan, sa mga ilang, sa mga yungib ng lupa, at sa mga kuweba sa dagat. Dito sa mundo, sila'y nagihirap, pinag-uusig, inaapi. Milyon-milyon ang nahimlay na binuntunan ng kawalanghiyaan dahil matibay silang tumanggim padaig sa mga mapandayang sinasabi ni Satanas. Sila'y hinatulan ng mga hukuman sa lupa bilang pinakamasama sa lahat ng kriminal. Ngunit ngayon, ang Diyos ay siyang hukom. Awit 50 sa is. Ang mga desisyon ng mundo ay nabaligtad na ngayon. Ang paghamak sa kanyang bayan ay maaalis sa buong lupa. Isayas 25.8 At sila'y tatawaging ang banal na bayan ang tinubos ng Panginoon. Isaya sa 62.12 Itinakda ang bigyan sila ng putong na bulaklak sa halip ng mga abo, sa halip na pagtangis ay langis ng kagalakan, sa halip na lupaypay na diwa ay damit ng kapurihan. Isaya sa 61.3 Hindi na sila may hina, pinayhirapan, kalat-kalat at inaapi. Mula ngayon ay kapiling na sila ng Panginoon magpakailanman. Nakatayo sila sa harapan ng trono na nakasuot ng mas maririwasang damit kaysa sa naisuot ng mga pinakamarangal na tao sa lupa. Kinurunahan sila ng mga diademang mas maringal pa kaysa anumang nailagay sa ulo ng mga hari sa lupa. Ang panahon ng paghihirap at pagtangis ay tapos na paman. Pinahid na ng hari ng kalwalatian ang mga luha sa lahat ng pisngi. Bawat dahilan ng kalungkutan ay inalis na. Sa gitna ng pagwawagayway ng mga palapa ng palma, ay ibinuhos nila ang awit ng pagpuri, malinaw, masarap pakinggan at walang sintunado. Bawat tinig ay sumama sa pag-awit hanggang sa mapuno ang buong kalangitan ng awiting. Ang pagliligtas ay sa aming Diyos na nakaupo sa trono at sa kordero. At ang lahat ng naninirahan sa langit ay tumugon sa pagpaparangal na ito. Amen! Ang pagpapala, kaluwalhatian, karunungan, pagpapasalamat, karangalan, kapangyarihan at kalakasan ay sa aming Diyos magpakailanman. Apokalipsis 7, Gis 12 Sa buhay ni ito ay simula pa lamang nating nauunawaan ang kahangahangang ng paksa ng pagtubos. Sa pamamagitan ng may hangganan nating kaunawaan, maaari nating pinakataimtim na pag-aralan ang kahihiyan at ang kalwalhatian, ang buhay at ang kamatayan, ang katarungan at ang kahabagan na nagsalubong sa krus Ngunit sa sukdulang maaabot ng kakayahan ng ating isipan, ay hindi natin mauunawaan ang buong kabuluhan nito. Ang habat luwang, ang lalim at taas ng tumutubos na pag-ibig ay bahagya lamang nauunawaan. Ang panukala ng pagtubos ay hindi lubos mauunawaan. Maging sa panahon ng mga tinubos ay makakita kung paanong sila'y nakita at makakilala kung paanong sila'y nakilala. Subalit sa buong walang hanggang panahon, ang bagong katotohanan ay patuloy na mabubuksan sa nagtataka at naliligayahang isipan. Bagamat tapos na ang mga kalungkutan at mga paghihirap at mga tukso sa lupa at naalis na rin ang sanhi nito, ang bayan ng Diyos ay magkakaroon magpakailanman ng isang malinaw at matalinong pagkaalam sa naging halaga ng kanilang kaligtasan. Ang krus ni Kristo ang siyang magiging sensya at awit ng na mga natubos sa buong walang hanggan sa Kristong niluwalhati ay makikita nila ang Kristong napako. Hindi malilimutan kailanman na siyang may kapangyarihang lumika at umalalay sa di mabilang na daigdig sa napakalaking sakop ng kalawakan, ang pinakamamahal ng Diyos, ang kamahalan ng langit, Siyang kinalulugdang sambahin ng mga kerubin at ng mga kumikinang na serafin ay nagpakababa upang iangat ang nagkasalang tao hindi malilimutan na kanyang binata ang bigat at kahihiyan ng kasalanan at ang pagkukubli ng mukha ng kanyang ama hanggang durugi ng mga kasawian ng isang napahamak na sanglibutan ang kanyang puso at kitilin ang kanyang buhay doon sa krus ng kalbaryo. Ang katotohan ng iiwanan ng lumikha ng lahat ng daigdig, ng tagapagpasya ng lahat ng kahantungan ang kanyang kalwalhatian at ibababa ang kanyang sarili dahil sa pag-ibig niya sa tao ay palaging gigising sa pagkamangha at pagsamba ng sangsinukob. Habang nakatingin ang buong bayan ng naligtas sa kanilang manunubos at minamasdan ang walang hanggang anang ng ama na nagliliwanag sa kanyang muka, habang minamasdan nila ang kanyang trono mula sa walang hanggan hanggang sa walang hanggan at nalalamang ang kanyang kaharian ay hindi magwawakas, sila'y bumulalas ng napakaligayang awitan, karapat dapat, karapat dapat ang korderong pinatay. At tinubos tayo ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang napakahalagang dugo. Ang hiwaga ng krus ang nagpapaliwanag sa lahat ng iba pang hiwaga. Sa liwanag na nagmumula sa Kalbaryo, ang mga katangian ng Diyos na lumipos sa atin ng takot at sindak ay lumilitaw na napakaganda at kakitakit. Ang kahabagan, kabaitan, at pagmamahal na gaya ng sa magulang ay nakikitang kahalo ng kabanalan, katarungan at kapangyarihan samantalang minamasdan natin ang kadakilaan ng kanyang trono na mataas at nakaangat at ngayon lang mauunawaan ang kabuluhan ng mapagmahal na taguring iyon na ama namin. Dooy makikita na siyang walang hanggan sa karunungan ay wala ng ibang panukalang magagawa para sa kaligtasan natin maliban sa pagsasakripisyo sa kanyang anak. Ang kapalit ng pagsasakripisyong ito ay ang kaligayahan na makitang ang lupa ay pinaninirahan ng mga taong natubos, banal, maligaya at walang kamatayan. Ang bunga ng pakikilaban ng tagapagligtas sa mga kapangyarihan ng kadiliman ay ang kaligayahan ng mga tinubos na magdudulot ng kaluwalhatian sa Diyos sa buong walang hanggan. At ganun na lamang ang halaga ng isang kaluluwa, ano pat ang ama ay nasayahan sa halagang ibinayan at si Kristo mismo pagkakita sa mga bunga ng kanyang dakilang sakripisyo ay nasiyahan.